Hello guys! Nakikita nyo ba yung kulay puti dun sa gitna ng game ko? Yun yung tinatawag na crosshair. So ngayon, ang gagawin natin, yung crosshair na yun, nakatigil lang siya, pagagalawin natin yung crosshair. Umpisahan na natin to. Dito, meron tayong HUD na tinatawag, HUD. Isa tong canvas na ang render mode ay screen space camera. Gagamitan natin ay main camera, at yung order in layer niya ay 25 para nasa pinaka-harap siya. Tapos yung UI scale mode niya, gagawin natin scale with screen size. Tapos ima-match natin sa width. Tapos, meron dun sa HUD na yun, merong crosshair na image. Tsaka may fire point. Dun magmumula sa fire point yung bala. So, meron din tayong touch zone na image din na naka-transparent naman. Para dyan yung magiging limit ng crosshair natin. Touch zone, dyan yung crosshair move script nakalagay. Tapos ganito yung magiging itsura niya. In-edit natin. Ganito yung itsura ng script. Meron siyang interface siya na pointer down handler, eye drag handler, at eye pointer up handler. Para magamit mo yan, kailangan mo i-import yung Unity Engine.event systems para magamit mo tong mga to. So, ang gagawin natin dyan, pag click down niya, yun yung part na ta-target siya, tapos pwede niya i-drag sa paligid. Tapos pag binitawan niya, doon na pabaril yung rifle. So, meron tayo ng transform na crosshair. Yun yung crosshair doon sa kanina, yung image na crosshair. Crosshair image na yun, nadadrag mo lang doon sa script. Kasi ito namang Z position click, hindi na natin yung gagamitin. Buburahin natin yung mamaya. So, dito sa public vector to crosshair position, dyan isa-save yung position ng crosshair. So, meron tayo na public static crosshair move script na instance. Yan ay para matawag natin tong script na to sa ibang mga script. Tapos meron din tayong image ang papangalan natin. Yung image na variable, kailangan mo import yung Unity Engine.ui. Meron tayong ymin, xmin, ymax, at xmax. Yan yung mga limit ng crosshair natin. Based yan doon sa touch zone. Yung down, yun yung ymin. Yung up, yun yung ymax. Tapos yung left, at saka yung right. Yung left yung xmin, yung right yung xmax. Tapos yung fire point, na yun nga, doon magmumula yung bala. Ito naman yung game object ng bullet, ito na yung bala. Itong bullet na to ay prefab, yan na yung parang ready-made na naging object. Yung bala, ang itsura, naka 3D yun, kasi magta-travel siya in 3D space. Kaya yung collider niya, sphere collider, 3D yun. Tapos yung muzzle flash at gunshot, yan yung muzzle flash, yung nasa harapan ng barrel, pag bumarel yung apoy. Tapos yung gunshot, yun yung sound. Tapos ngayon sa start, kailangan natin i-check kung yung instance na crosshair move script ay walang laman. Kung walang laman, gagamitin natin tong crosshair move script na to na instance. Tapos, yung image, yan, kukunin natin yung component na image, touch zone. Tapos, meron tayong on pointer down, tapos pointer event data. Yan yung kailangan mo para magamit mo yung eye pointer down handler. Ipapasa lang natin sa on drag yung event data, meaning kung saan nag-touch yung player. Sa loob naman ng on drag, merong vector 3 na world position, kasi ko-convert natin yung event data that position. So, yung click ng mouse or yung touch ng player, kasi yun ay naka-UI. So, i-convert natin yun papunta sa world point. Itong event data that press event camera that screen to world point, dyan yung mako-convert mo yung screen point to world point. Kung yung, i-check mo naman kung yung x ng world post ay less than equal sa xmax para or less greater than equal sa xmin, meaning nando siya sa pagitan ng xmin at xmax. Ganun din sa y. Kailangan mahanap kung nasa pagitan siya ng ymin
or Y-max. Check natin kung nasa loob siya ng touch zone. Ngayon, yun namang pagka na-check na natin kung nasa loob ng touch zone, kailangan natin ilipat yung crosshair dot position. So, meaning yung position ng crosshair, kailangan natin ilipat dun sa world pause. Yung line na yan ay kapareho lang din sa world pause. So, pwede mo lang gamitin na. So, crosshair dot position equal to world pause. So, buburahin na natin tong Z position click. Hindi natin yung kailangan kasi yung Z position, isa-set na lang natin siya sa 5. Kasi pag nilipat mo yung crosshair dot position, pati yung Z-axis niya malilipat. So, gagawin natin na yung crosshair.position.x at crosshair.position.y pareho lang. Pero yung Z, ilalagay natin ulit sa 5 sa pinakataas. Para yung bala, magmumula dun sa 5 na yun. Kasi mula sa 5, papunta sa negative 100. Yun yung travel ng bala. So, yung crosshair position equals to crosshair.position para lang nakita natin kung nasa na yung position ng crosshair. Ngayon sa on pointer up, dito na yung pagbaril ng instantiate natin. Meaning ng instantiate, magkagawa tayo ng bala. Kama yung position, kung saan magagawa yung bullet. So, dun yung sa position ng fire point. Tapos yung pinakadulo, yun yung rotation. Kaya quaternion dot identity, meaning same rotation lang nung fire point. Tapos yung set active natin yung muzzle flash para makikita mo na yung muzzle flash. Tapos check natin kung yung crosshair position.x ay less than equals 0, meaning yung crosshair.position ay nasa left side, wala sa gitna. So, yung rotate natin yung parent ng muzzle flash. Yung parent ng muzzle flash, yun yung rifle. So, i-rotate natin yung rifle. Pagka nasa left side siya, i-rotate natin siya papunta sa left. Ngayon, kung nasa right side siya, i-rotate natin naman siya papunta sa right. Para magmukha siya na talagang bumabaril. So, sunod nun, play natin yung gunshot. Tapos, pagka-play ng gunshot, umpisan natin yung coroutine. Yung coroutine, yan yung parang timer. Pwede mong antayin. Yan yung parang ipopost mo muna ng konti yung script, antayin yung second na yun. Kung ilang seconds mo gusto mag-antay siya. Bago niya ituloy ulit. So, lalagyan natin siya ng 0.1 lang na real-time na second. Bago i-off na natin yung muzzle flash at yung rotation ng barrel ay ibabalik na natin sa normal. Ang magiging itsura niyan, pag bumaril siya, left siya or right, yung rotate ng barrel, kasabay ng muzzle flash. Nilay mo, madadrag mo na yung crosshair, tapos pag binitawan mo, baril na siya. At napagalaw na nga natin yung crosshair. Pero, hindi pa natin napapagalaw yung rifle. Kaya, mag-subscribe kayo para subaybayan yung mga susunod pa na videos. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi.